tutorial. Po, isasaksak po natin kung gagana na po siya. Try lang po naman. Yan. Po, ayos na po siya. Hello po, welcome to my vlog. Sana may matutunan po kayo sa tutorial ko pong ito. Intro po muna tayo. Intro, pasok! Hello po, welcome to my vlog. May ituturo po ang tutorial. Electric fan pong yung kahit po siya malandas po ikutin. Naugong lang po are pag sinasaksak po natin. Are po natingnan ko na po kahapon pa po are. Pinauwi po ng may-ari. Ang problema po niya, ito po ang papalitan po dyan. Ito po, bushing at saka shafting. Yan po ang papalitan po dyan sa electric fan na yan. Bubuksan po natin para mapalitan na po natin ang sira. Yun po ang bahay namin. Dito po ako nag-vlog kasi maingay po doon. Sana may matutunan po kayo sa tutorial ko pong ito. Galas na po natin yung apat po na tornilyo dito sa mga katabi. Saka po natin tatanggalin. Ari po yung iingatan po natin, aring motor po niya. Kasi pag nagasgasan po yan, wala, hindi na po magagawa. Yun po. Sira na po siya. May mga gas-gas na. Tuturo ko rin po kung paano po tanggalin po aring bilog po na aring rotor. Stator po ata, stator. Rotor po pala, ari po palang stator. Nagkamali na. Kasi po pag ako po nagkakalas na rin, pinapasok ko lang po doon, ginaganyan ko lang po. Tapos ginaganon ko na po sa kahoy ho o kaya tabla. Pag kinakalas po ang ganito. Parang ganito. Wala pong taga-video. Kaya solo po tayo. Naraso na po.
Alas na po siya. Ari po ang tinatawag po itong shafting bolt. Yan. Ari po ang tinatawag na shafting. Tapos pag binalik po natin, ari, ito na po. Ari na po yung pamalit po natin. Ganon din po ang gagawin po natin. Tutok-tok na lang po. Madali ipasok, ang hirap tanggalin. Yan po, tapos ibalik po natin yung mga spacer po niya. Iano po natin, itama po natin sa ano niya para ano, maganda po tingnan. Tapos, ari po yun sa front spacer po niya. Po natin kaunti. Yung tapos susunod po natin kalasin ay ari pong busing, dalawang busing mo palang papalitan na rin. Ari po pag pinano nyo po, nauga na. Kaya po siya pag pinaandar, naugong lango. Ayaw pala yung mahiwagang toolbox to. Ano po yung susungkitin po natin rin. Hindi na po natin ma-focus. Ilalapit po natin. Na po. Madali lang po siya kalasin. Ang pagbalik lang po yung medyo mahirap. Dalawang busing ko palang papalitan. Yung na ano ko po iisa. Kukuha lang po ako saglit. Ano po? Nakakuha na po tayo. Kaya pa rin nakalagay po sa dito. Sa ganito pong lalagyan. May langis po yan para hindi po kinakalawang. May tabla ko din. Yan. Tapos ito po, lilinisin po muna natin. Ari
Ay po, itituloy nyo lang po ng pag-ganon. Medyo matigas po rin. Yan. Para madali po siya maipasok. Kabit na po natin yung isang bushing. Nakaisa na po tayo. Ari naman po yung isa. Dahil hindi naman po siya nakalas. Ano yun? I-ano na lang po natin yung tawag po nun. Itataas. Ganyan lang po. Taas po natin. Tapos lagay po natin yung isang bushing na bago. Dapat lagi pong bago ang ipapalit. Yan. Nalaban. Matapang wari, nalaban mo eh. Yun. Galing. Yung pass po agad natin. Yan. Yan po. Eh, ano na po natin na ilagay na po natin yung bushing na bago. Ari po yung sira. Ari po yung siraan niya. Ari. Yan, ari po yung pinalitan po natin. Ano na po, ari yung mga disalign na po. Yan po. Ngayon po, ang gagawin po natin, off tayo ng langis. Nakalimutan ko dun sa may sa may motor. Yung pang motor natin nasa nandun. Yan. Sandali lang po. Kukuha po tayo ng langis para malangisan po natin. Po, nakuha na po natin ang langis po natin. Pasensya na po, medyo madumi na. Sadya po ganito talaga ang ang electrician pag nagre-repair. Yan po. Dito po ang lagayan po ng langis. Yan po. Yan. Kasi pag natutuyuan po yan ng langis, kaya po siya nasisira po ang ang shafting o kaya bushing. Yan. Babalik na po natin. Yan. Tapos ari po, lalangsan din po natin. Para malandas. Pag
Pag nagpalit po kayo ng shafting mo pala, tatanong ko lang po, dapat po pag ginaganon po yan, yan nakapit. Yan. Yan. Dapat kakapit po siya. Pag hindi po siya kumapit, hindi po siya kaparehas. Magkaiba po ang ang shafting na ikinabit mo kung hindi po nakapit. Ay ari po bukas po i-deliver. Ayan, babalik tutornilyo na po natin. Iyan. Ganda po ng electric pan ko, wala pong tapos i-align ko na. Para po siya ma-align. Pag hindi mo po pupukin po aring dito. Pag dito nyo po pinupok, masama po yun dito sa Shopee. Dapat pag pinupok dito po sa sticker. Maganda po ang background natin sa labas po tayo ng bahay. Kung doon po tayo ay maingay po. Try po natin kung gagana na. Sana po may naintindihan po kayo sa ginawa po nating tutorial. Po, isasaksak po natin kung gagana na po siya. Try lang po naman. Wag lang po sana pumato. Ay sabi yan. Po, ayos na po siya. Ari po pag sinaksak mo hindi po rin na ikot. Na gayon lang po igig. Success po yung pag-repair po natin. One, two, three. Pati po pala rin. Pati yung cellphone ko na nauga. Boboy na po natin. Tayo pala ng may-ari na rin. Papalitan ko na lang din daw po ng tawag nun screen. Yung ganito po. Palitan nyo. Kasi sira na po yung lock niya sa gilid.
masira po ang motor. Yan, yung bilis ko. Okay. Ginawa ko lang yung bakit. Kasi yung isa ko, wala pong pansabi sa isa. Yung pangkanya sila. Nasira. Ikipan po muna natin yan. Success po yung ano natin, yung pag-repair. Kasi dapat kahapon pa rin ginawa. Wala pa po akong pyesa kaya hindi ko siya nagawa kahapon. Ay may una na pong gumawa na rin, hindi daw po tumagal. Kasi baka nila minsan lang, yun, tumigil agad. Hindi ko pinalitan ang bushing shaft ko. Sige po natin ulit. Doon po natin harap, baka yung cellphone po natin makatumba. Start, go. Yung success po yung paggagawa po natin. Sana po may natutunan po kayo sa tutorial po natin. Paano gawin ang electric fan na naugong laang. Lakas po niya. Okay na po siya. Sana po may natutunan po kayo sa ating tutorial kung paano gawin ang electric fan na sira po ang bushing shaft. Bye bye.